Bubak kayo na ano? Kuya. Ako din stop. So, hanggang ako may labs ko kung labs ko. Ano ba siya naman? Lima ko lang. MCBO. Kalma nung ikakabaka.
Itong na ito. Inaon mo na. Pero ay ka na sir, kapatuginon.
Sarap ko na na. Diba? Sa 404, o pizza 444. Balaka, bawal ang balaka dito. Nagkano ka mo, no? Laman, di naman mo na mag-isa mo. Nakas, balong pa. Kung mga iba sa nakang balong pa dito, kahit mo ba eh. Makatanglayin mo. Bawal, walang balak na, makatanglayin. Bakit mo gagawin kanina si Mark? Wala ako.
Tapos mo daw sabi na TV ang monthly or pay for rent mo. Kahit natawa, buwan, palipat ako sa bank. Picture ka ba? Pagkatapos,
rin. Na talaga. Hanggang maliit na yan. Okay. For, anniversary. Bumili ba kung saan? Bumili ba kung saan? Sa akin naman na, makarating ko na sila ng bumata. Saan yung sila na? Ano na oras na day? Okay pa?
Balik ka na, lulungan ka. Aling. Hindi ka pinapat ko siya. Hindi ka na, ano na tayo? Pero yan, yung mga nego, ako nilang pinto. Yung mga nego na, yung mga nego. Good evening. Yo, babalik niya, Jo. Para doon sa kong ko. Ano ko? Para doon sa kong ko. Oh. Diyos nga niya kong ko. Di ba nagitan ka? Sedus aku yaitu dulu ko na sa video. Ako yan ha. Pupunta ka. Ay sedus. Pwede naman dyan na nga inyo ko sa piso. Sa piso. Hello po. Ano kaya sa print mo? Invitation. Invitation. Yeah. Send it send. Big mo bilisin mo. Ano po pangalan? Sa Messenger. Sana ka na dito. Buka? Ha? Ano ka print mo? Nakapay na yun, kuya. Ano, Gmail ba yun ko? Live. Hindi ko bigyan ng usan. Ano na yan? Ito na yan. Problema kami sa tindahan daw. Ito man sa tindahan ng printer ang may problema. Dahil sa LTO niya, nagagamit ko para sila nag-i-start. Ako man. Invitation sa birthday. Dugdan na kami doon daw. Kasi dahil na baga siya na-anak, nakasave sa printer sa laptop. Dahil nag-send. Printer to. Problema ko sa tindahan. Para sa wato. Susi. Kaya paling sarado. Kapag bukas kami, alas na din nakasado. Lagi ako dumaan sa mga alas-8 eh. Sarado. Ikaw din yan. Loading na. Mawala kang dito. Awag ka? Awag ka? Yan, nasa ano? Ay, ito. Tama yan. Ito. Ay, naging ka. Yun, ilang mo na to? Ayun ba? Ano lang? Mga... Walo lang po. Ikaw nga, no? Kaya hindi na tapos. Hoy,
Ikaw nga na. Mainit ka pa kasaro? Kumantor naman sa Sino? yun. Kasi talaga, pag sa messenger ka, baka mong file, picture lang. Ano ba ito? Yan ang sunedin. Oh, sige na lang. Ano mo pa kami? Ikaw ba? Try mo ka ha? Okay na lang. Folder kasi. Hindi man, malabo daw. Kaya ang ano. Hindi ka rin. Buong ganun sa'yo. Nag-ulit ba siya? Nag-ulit na sa kuya. Eh, kulang susi ko lang niya. Sa kuya ba isa na? Siya pala nang nakawala. Baka, kami yung hindi, talagang hindi na naman. Ayan, nasarap yung mga 40, 50 days. May 4 na ano, sarong. Sarong. Ayan, nasarap niya yan. May last week na. Nasarap ikaw. Awal ka. Alright. Bagay lang kayo. Tawi lang kayo, madam. Sige din mo ikaw. Iyo? Ikaw ba? Dahil. Sabi kayo. Di ano sa nailig Like, ano oras mo sa oras nitong sarong aldaw na ito? Isang aldaw. Hindi ba ba? Pero sabi niyo yung ay message, bakit awan man? Ang GC dagang. Sabi ko ba? Parang gusto na na-alp pa lang kayo. Tawag, may ba na ko lang kung Ano ni, yan ang sa magkatuturan ng tama yun. Eh, kasi dito na sa'yo. Welcome. naglagay kami. Ito ba? Minsan kaya, ako tama, ano kayo mo? Minsan mo na. Huwag naman yung akong complaint sa ito, baka naman sa
Ano yung pinaka-build sa RP? Ano, Korea. Yan, parang kayo ni. Ano yun yan? Iba ko. Tulig-tulig na yun. Parang ano yun. Dari ano lang pala. Start ko yun. Stop. Yun. Hello? Ito, siya mo. Yung, yung parang may ano Magis ako. Hindi ko sabi. Maharap ko yun. Hindi ko. Maharap ba pa? Please, baba. Okay na. Ito na. Putang ina niya, no? Stop ko. Ay, fatal. Mga perang tapos din. Stone. Ano yung saro? Saro ko ba ito? Sabado dito ba ito? Away. Mahal ko na. Lalo, malagod na yung sutra. Okay lang. Hindi ko sa bagay kasi ako yun. Hindi ko na. Testing akong saro. Ako pwede ta pag hindi lalo ng space ko lang. Trying ko ano kung ano. Space ko. Saga, wala pa. Isipan mo. Baka sa mag-isa. Pero diyan ang magayuman. Sige nga, iyo mo na. Hindi, wala ba ito? Ay, hindi, naman, hindi na luwi. Sabi din, ang mala ko. Diretso ang pahinga. Ayun. Pati kasi po ang tawag ko ng may ano. Screen. Pinarap ko baga naman sa ano, sabi ni Mom yung mga gusto nila. Sa Amerika. Pinaraman dapat, sabi ni Mom. Oo, pinaka-release mo doon sa may ano, sa may country. Oh, yeah. Sa mga road doon. Tulong niya. Kung may gusto niya, kung may sa country. Kung may gusto niya. Ano? Apa? Mura lah ya. Sa Pizza. tulong na sa kanya tulong. Anak ko.
tayong space. Ayan. Balikan mo na sana. Ay, siguro sa ulo. Ini. Bakit ko ang kasi gusto ko sabihin, nila, Diba pa lang sinasagot mo? Sinama, mahalat kang susi. Kambis nga, ikay wakaw ka ba may kami pirmaan kay Sisi. Sabi yun, halad. Dinagitan ako, gano'n pa dami sa labo kung sige ko. Makakasang mo ka. Pero kaya, mga perang pitas mo. Ganti lang. Mahal ka. Pasyan. Yung pag-ina mo. Straight ano. Hello. Hello. Araw nito. Nasigaw ako ni ano. Nagtanado na lang kabaka. Dito ko lang kung ano pa doon ako lang. Wala ba ba ito? Kapit ka na, nakay-jowa. Sige na. Sige ko na. Abay na ka. Kampo? Natanal ka eh. Kuya? Pero, Nalatre ba mo? Uy, ha? nalatre. Huwag yaw, bagad man ito. Anong kitsi na ako, Dave? Dave? Dave?
Aday, ate tayo sa tray. Ano yun? Ang problem ko pinaprepare ko yung Yun eh. ng tubo.
Wala ka pa, kuya? Kuya? Iyo. Ha? Nagkakakulit na ito pa. Huwag mong tunaw. At nasa to,
Huwag na tawan. Open man to ah.
dagat ako yung ulo. Ha? Ano si dagat ako yung ulo. Kukulang ko daw. Ay, pinulo na yun. Hindi ko tayo mag-feed. Hindi ko tayo mag-feed. Ako nangingit na lang feed sa inyo. Ano nga yung friend si GG? Iyo, sino na kuya? Baka nga, may ano. Pili na. Hindi nga yung... Pili na yun eh. Oo. Logo kang... Ganun mo. Ang kalaw. Yung mga isip mo, nakaya.
pero mga babalikan lang. Pwede sa sunod. Ano ka nagkaroon ng Sanchez, pero di na may babalik. Di na may babalik. Kaya na lang talaga. Kami anak. Uy, may ito ka.
Guarda, ma lei fai con le mani per dai. Maria ka siya sa bayan. Napansin ko. Kamay ka masarap. Yan na. Medyo hindi si Kacharos. Bakit kaya? Pinapatay. Okay na.
Sa? Maria. Ay, pa Maria. Ilang piso? Kada maro. Okay, sabar. Sabar aja harus buat. Or dia naman tadi.
Ha? Ay, di ba ito?
Ha? Ano mo? Mabait na po. Mabait. Dali na! Alam, mahal ko na dito. Alam mo, ano ba? Dito na. May patak. Dito na. Dito na. Kasi kami,
Ako nila mga tagsik ko ba yun? Ako nila tagsik. Wala na, piso. Ako na piso, nagkakita niya ako. Piso. Hindi na siya. Wala ko, hindi ko siya. Open mo sa watch. Ito? Piso para sa 50 maya. Ito pa rin yan talaga. Sage. Hindi. Yun naman. Ayaw, hindi ko pa. Ito na.
Kuha ka lang.
Yung ba sa ano? Bilbao.
Yeah, okay. Rain, rain, rain.
Sabi, tapos ako, hindi ko na mga bawa. Ako na sa 4. Yeah. Let's get it then. Mama siya. Yun. Tapos ako, Ito. Nabubuan na.
Ah, ginawa. Ada,
galit sila. Ako dito.
Yan. Talaga.
yan. Ano? Ano? Kasi, ano to ito?
Hindi na ano, duman. Si garlic o si onion. Ito, kung ba kasi onion, tapos pa. Ano, may Clorox dyan. Yan.
nakakatawa ko. Baka magkabos sa bahay. Sa sapatos ko na pinuli mo. Sa sapatos ko na pinuli mo. Kay mama yan. Buti. Wow. Tapos ko masarap. So, pinakalulog ko na sabi na siguro kayo. Pero may isip ko. Kaya, kinatulog ko. Kinatulog ko. Kinatulog ko. Dahil ko. Pasensya po. Sige. Okay yan. Okay ka na, mama. Hindi man natin may mawaya dyan. Maria. Mama Maria. Sa gabi. Thank you.
Ano tawag din sa ko? Wala sa ako nga na mga makulimbe. Ay naisaw, wala ko si Bol. Ano, wala ko. Nata, di ko na lang. Walang kamay na siya, mali. Pero sa ko, mag-yoga o dito na. Dito. Apa, sabi ako na doon, ang ilaw, ano, bawal mali. But,
itong bulan. Aso itong bulan. Dito kaya. Aso niya na ang bulan. Ay, Mga paglupat ng mga ilaong pulupat. yun, sigurang. Ito mga niyayang. Hindi mo rin ang Marami ang hilo. Mabayad ka na, Juan. Ika, Jo. Ano ka nasada? Kurang nyo dami. Kurang nyo ka. Sarulog ka na saya. Ang mata ko pula na. Nakadrog ba? Ingat ay. Makulit din. Makulit din. Makulog. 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 Sabi ba?
Sabi ko kanya, sabi ko, binapulog. Pakulong. Hindi yung kain sila sa tema. Hindi ako. Inapo ko pa yung sige. Inapo ko na po. Pakulong yun. Kung pakulong sila. Bawang kita na din pero kan natin pero kan hindi pasti kaya natin ito alam ko kayo na para na ba ang isipin ko ano kaya na ito nila pa ako hindi ko malaan no Anong ba kada nga pa pag Lumabay. kaya yung tingin niyo Ang muglit niya daw ni Bulong, tubig.
Sige mo, sa bago pag yung mga para na pala. Hindi, ito ba na ano din? Ganda ko lagi. Ang sakit din. Kaya mo na ito.
Nakakal sa'yo. Mali pa pamilya iyo. Ano pa? Itong pali, luan, parang ano mo, tapos yung, sige sa wala tayong lahat. Wala tayong lahat. Yun. Wala yung kaya katapabot na lang mo. Wala ka na naibigan.
Good. Wala lang ako double o. Ayaw. Ayaw. Ipinayagan ka ng mama mo na gumala, tapos yung jowa mo hindi na puyaya. Baka mali magkapalit ka na. Palit ka ay ano, palit ka ng jowa. Lahat na letter. Kung bakit pa ano,
sabi. Ha? Ha? Ano daw pinag-iwan ko? Ito naman daw pinapakain. Ano daw pinag-iwan? Ito mga nilikuran dito rin. Ito mga kawal ito ang pati rin ka Yung problema. Nandito na sila.
Hindi pa kakaroon ng ay ito na. Ano man daw ka, pakalin daw ini. Pakalin na ano daw. Ay, yan na intindihan pa ano. Ahon. Monday. Pangalan ng ano, kahoy.
May nagkagamot.
Ngunit ka nga nga ito.
Pag may tinindi na yun, Secretariat. May nakatakot. Mag-ikaw yan, Mark? Ha? ha? May nakatakot ako dyan. Ha? May nakatakot ako dyan. Sorry?
Hindi nakatako ang kagyan sa dito. Iyan, iyan, iyan. Oo, ulit. Tuloy talaga mo to. Para, hindi nga to siya no, sa may ano, sa adan. So, may pinag-bukos. Yun to. Ano ang bubuo? Kaya ba ang bubuo niya? Tawa sa doble. Hindi mo na ako Ay, wag yung mga doble para.
Yan, so, sa droga, no? Ay, kumain. Ano pa, hindi ko iba. Siguro,
Ayan o, ganyan ko.
Then what happened? Inumission mo ba ta before? Oo nga ni. Kaso, mura mo ako pagkakas ni before.
Ay, Mama Maria, hindi pa rin ako pa rin.
Bakit masawa? Ano?
May mga tiga ka magkilyo, sabi nyo. Balik ka pa, ano? Yes, yes. Sa Rose, ano mo, ano? Nakaog! Nakaog! Tapos ka mo! Ben!
This one. Color. Ano man siya kung sa color? Ano ba yun? Ako ba talaga? Ayan. Ano nga ba ano? Yan na.
Ayun na mamay. Hindi naman yung katakapan na ito yung bata.
Wala. Dito na, hindi. Lay down. Amen. Hello?
Dami nga rin na Lugod yung pagkakagulong. alam mo, Pagkakagulong ka daw mga. hindi ka naman makita. Payo mo. Kung ano ka naman. Mawawag mo sa bed mo. Tapos yung survey ako. Baka na ito ano. Ang iba na mo buhay rin. Nangyari ko lang ako sa ito. Ano ka na ito?
Go. Madami ng training. Yung sabi niya, bayad ako na maganda dapat ano, tuko ko. Wala din po. Daga lang mga ayong mga. Oo, kasi na ano, gawa ano sa iyo. Iyo, say, oh, ano ka sa kanila? Sa ang kumakamulit. So, yan, saka, dahil lang ako kamako alam ang hanggang ano, pero ang hindi ka eh, wala yung jaman na ano, balik. Ranay, kasi yung mga labis ako. Wala na! Wala siya! Sabi ka na siya. Wala siya ito. Badil! Ranay! Tuloy mo na kami ito. Yung dito, hindi ka ano, hindi ka ito. Oh, dapat ko nga dito. Ano balik? Ano ito? May edit. Ay, tamad. Atras! Atras! Lang! Ito!
akin ang binigay sa inyo. Ay, pinipili sa akin. Here. Kita mo. Ano man is lemon. Look. Alam mo. Nabalik ko. Ano? I love you, kusog kang ikusog. Ikusog. Manjik, sorry. Gusto siya na gamitin ko. Dali. Hindi, iya, wala nito. Dali. Diba? Sabi ko lang ko. Parang joke. Well, at night. Get at night. Kaya magpandala ako. Kaya balik eh. Hindi na survey mo. Yan. Hindi pa magagawa. Nakakal pa. Anak ka mo! Gigigil lang natin kayo. Pasira mo ng note. Para yan ako na masirang ka. Nasa asa na yan. Maasa ka pa? Mano? Ang kumentago. Matawin ka na. Yan yan. O yan, no? Kung sarang ka. Sakto. Dali mo ito. Opos doble. Hindi. Hindi nga. Nakulong ba tayo?
Hindi na magkakaroon nila. Iyo. Oo. Yun lang. Kale, lao. Lao. Sino may gano'n pa? One, one pa daw, take. One. May bang babaga? May bang babaga? Anong one? Papakan. Hindi daw. Ito yung mamahiday. Saan kayo? Kung gawin mo pag napayat, gawin mo. Yun daw, hindi daw, one. Zero, one. Grabe yun nga. One. Wala, pati lang yan. Iyo. Ay, ko si Desir, nagpapapor sa Empayo. Sa Empayo. Hindi ko sa Silip. Kung pala din, malamang tok nagbata. Pag nag-check pa nyo, o ano, hindi na kaya mag-isipang. Alam nga, nasa na-check ka. Kaya nga, wala na, i-survey mo. Siya ang nakali. Iyo. Nansiray ka. Hindi na, igabos. Mo. Lalayo ko na yun. Tapos ka nakapag-builder. Take by ka. Madali lang. Ito nga niya kung pinagiging kung pinagkabot yun. Wrong way. Gusto ko nga yung di lang na explain kasi ano gigibo. Ganun ba di? Nakaka-relax din sa Ito? Nata. Hindi kayo. Alam nga di. Bro ka na. Hindi naman ako. Nagpito ko na, basta huwag mo. Ngayon, mga yun. Mati ah. Kasi di ba inito ko. Hindi ko na. Hindi yung break na nagbumati. Hindi ka. ano gano'n. Gadang kasi Jay, gadang kasi Jay. Really? Inanay mo kita tumaan sa tinakuan ba ba? Demo kami binili. Kasi bibengkyo ka na. Tatuan na, tatuan mo dito na binili. Ano nga, balawa. Ibinas na sa namin dyan. Nakalilig na may araw ka. Bro, manari ko. Meron chicken. Magawin na nito po lang sa araw ka. May bili siya, ano? Oh. Yun yung speech bobili nga. Para sa ano, bili. Hindi nga, sa pulo na.
Ayun, si Ian. Baga, nakakaano siya. Survive. Pag survive, nagkakasurvive mo. Parang yung food. Sama siya na. Oo, yung mga isipin. Yung doon nasusulunin dari. Iyo, ichika. Ano, may Philippine mo ito yung ano, yung sped na pag-ichik ang ano. Okay, pero kapag ginugit na makagay, abo, bulong wala po dito. Ulong na. Hindi mo na nakakalayo nga yung marami siya. Pag dembol ka na rin, pag di na kung dito dito, pwede mo siya nakakalayo. Lagi ka, nagtumba. May paano, ano, Yun na, balance, ano na, layo niya. Subo yung mga Pilit na akong naan. Uli mo siya kung hindi ka na-fish mo sa saan. Laro mo na no. Oh, eh, pakinggan mo, bakit mo? Bakit mo ipipigyan? Magumang ano ko pa si Managala ka ba? Hello? Abot na talaga yan. Ito na. Hindi nagbalik ka tumahan. Saan mo ka na? Ewan, ito ang ngayon.
Yung sa tachi, yung maano ba, yun. Subukan na ko lang ito. Okay. Tachi, ang kalsaman. Doon, ikira ko sa pagkakilo. Dito ba ba kami? Tama? Pero tinatanong. Ako duman, di ako duman ng kali. Di mo lang ako lang kawa. Wala. Yung talaga mabalik mo talaga sa mga. Gilid lang natin. Dahil mag-doon ko sa gilid, Jay. Mag-ano ka, mag-doon ka sa gilid. Mag-doon ka, mag-doon ka. Mag-doon ka sa nasabi ng kakilid. Yan na. Eh, man, diyan ka paano mag-argue? Dalawa, diyan ka mag-argue. Yung, if ano daw, if three daw, ay ano, if four. Sa doon nalugod yun. Ibubalik ang ibubalik na yun. Mga iba ay na triple yung wait, siya ka. Luli ko pati, hindi. Bigis ka ako, isipin ka. Pero po daw, tarang mali. May wiki ka, ako nilapit. Nilapit ka, ayun, hindi ko din po si nada pa na mo. Hindi na ito, boom. Hindi. Hindi mo rin na-voucher na yun. Nangaayot, tripling ka naman. Ano, 160, pero yung 120. Kirane, 120. Hindi mo pa. Pero hindi ko ito. Oo nga. Ten, 20, 30, 45. Five. Always. Hello. Honey. Oh. Coffee. Coffee lang. Pwede.
Ay, Ayan, so, oratan mo kasi manaarap nga ibang sponge. Gawa ng sa musiga, hindi na ano. Oh, bago mo siya lang sa iba yung lalaki. ayan, so, balik ko na ako. Wala mo ba yun? Nintendo sa nasinang ko sa bagong nito ang pwede. Iyo. Ay no, nakuha ayo. Wala na kamulong sa Pero lugod na din. Ako ang Tagalog. Mas Tagalog. Ha? Ano si Gio? Wala change. Oo, ay change. Para
Daw, ano kayo? Kay China. Kay China. Kay Russia. Sa China. Amerika. Amerika, wala. Wala na ito. Wala na po. Hindi mo. Wala na ito. Cuidado. Iyo. Ano ba ba? Nakaya ko. Alam ko mali ka ngayon sa Regalo. Ayo, ayo. Dapat pinakaya ko mo pinalugan ka po. Parang Kapag ginaon mo, kailangan mo pumunta. Tapos, kasi kapag na meron ba? Pinanok mo sa loob. Ako na. Kaya mo na paros. Sige mo. Balik. Hindi mo na.
makain mo, hindi mo kaya pag kumakain ka din. Nilulog mo ba mo nilulog? Ah? Ito kumain ka? Ano ito, Rico? Siguro dahil hindi. Ano na ba yun? Then, pag-break ko sila. Teka mo, yan ang malakaw, kunay, lay. Sa tubig, pasakan. Ayun. Sobrang natubig no. Basta. Ay, nga tayo nga dito. Ikot ko. Ayun, sana na tawag. Ano yung mga Minilon ha, yung... Bakit naman sa PJ? PJ? Ano sa to? Oo na rin. Ay, ano ba yan ito? Oo, ba yan? Hindi mo ano? Liwanag niya ko ay tubig, totoo pa ko niya. Ay, tapos kaya Grabe. How are you? Good. Sukat. Baby. Oo! Dito ka na mo? Yan na talaga ang hawak ko. Sawan. Open man. Ano tayo dito ano?
Sabi nga, pwede mo yung
Ha?
kayo. Kaya ako ay kaibigan din. Tuglit ko sa puro vlog, tuglit, edit, di maliligo. Yung mga mo. Ito, pero gusto ko, Ako na nagagap. di ba, Eh, ikaw talaga yung
Nakuha na lang yung sa baba. Mukhang hindi lang sa baba. Okay.
At atuan,
Bilan na kanilay? Ha?
Knowledge of that. Tapos,
Sige.